Sa pagdalaw ni Kalingap Rab, sa bahay nila Tatay Nestor upang bisitahin si Rena, kung kumusta na siya ngayon, at yan ang inaabangan ng karamihan. Lalo na kung ano ang desisyon ni Tatay Nestor, kung ibabalik pa ba niya si Rena sa Kalingap. Subalit hindi nakausap ni Kalingap Rab si Rena, dahil nga siya ay tulog na nadatnan, kaya si Tatay Nestor ang nakausap nila. Naitanong ni Kalingap Rab kay Tatay Nestor, kung may natulong kay Rena, lalo na sa mga supporters at yan ay tinanggi ni Tatay Nestor na wala daw. Open naman daw kay Kalingap Rab kung may tutulong kay Rena, at habang nagsasalita si Kalingap Rab, sinasabayan na agad ni Tatay Nestor, at naglabas na rin ang salaubon ni Tatay Nestor sa mga reactor, dahil marami siyang naririnig sa labas ng bahay nila tungkol sa kanya, at napapanood nila sa social media na paninira sa kanya, at sinasabi na lamang niya ito na huwag paniwalaan. Naglabas ng sama ng loob so Tatay Nestor kay Kalingap Rab. Pakinggan po natin ang video mga kaagapay. Sabi sir, ganito sir, huwag ka sir magagalit sa akin. Siyempre, para ilabas ko lang sa sama ng loob Opo, sir. sige, labas niyo po lang. Napunta ko sir sa inyo. Marami na sasabi sir na, pag napunta ka doon, di ka malang intindihin. Pag susundan mo si Rina, di ka na-interment kung nasan si Rina. Naroon si Rina, punta man, sundin mo. Masakit sir sa akin. Kalooban, alam ko sir sa inyo, natulong kayo. Dapat sir, tulong lang sa mahirap talaga. Hindi masakit ng mga salita bagay sir. Sa masun, dito wala akong kaway. Mabait ako dito sir. Dalan sir ako nakaka. Mabait ako sir, pero pag awag nila sir akong kakulit, wala naman kayo sir sa akin marinig. Mga react lang sir. Nandun sa mga comment, ano? Sabi ko baga sir, simula hanggang katapusan kayo sir. Pero marami sir sisira sa akin. Ay, sir, kung titirahin ko naman sir, sino mag-aalaga pa sa apo ko. Nailabas na nga po ang sama ng loob ni Tatay Nestor kay Kalingap Rab. At isa na rin siguro ang dahilan, kung bakit sinabi niya kay Rab na hindi niya muna ibibigay si Rena sa Kalingap. Samantala habang tulog o gising si Rena, ay natirik ang kanyang mga mata. At wala man lang aksyon na ginagawa ni Tatay Nestor. Ano ba Tatay Nestor, nagmamatigasan ka pa rin? Natirik na nga ang mata ni Rena, wala ka pa rin ginagawa. Wala ka bang pakialam sa apo mo? Kita na nga ang lahat na ganyan si Rena natirik at nandyan pa mismo si Kalingap Rab, lalo kang mababash yan sa ginagawa mong yan. So yan lang muna mga kaagapay ang ating reaction video. Pakisuportahan po sana ang aking munting channel Kaagapay Mo. Sa mga bago at hindi pa nakasubscribe po dyan, syempre ganun din po ang mga charity. Sa pangunguna ng Compassionate Heart Caring Charity at Japan Charity Groups, maraming salamat po. 갑자기 내게 나타나준 너 난 아무 말도 할 수가 없었지